Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão. Good morning! Good morning! Good morning mga loves! It's second day. Second day ng full lockdown dito sa Kuwait. And anong oras na? Yan. So, anong natin mga... It's 7:26. Maaga pa rin akong nagising. And nandito si Sophie. Say good morning, Sophie! Wala pansin. Anyway, anong gagawin natin for today? It's a second day. Actually, kahagabi o kahapon is first day nung full lockdown dito sa Kuwait. Pero may pasok kami. Nag-start siya yesterday ng 4:30. Ayan. So, may pasok ako. Namili sila, pero ako may pasok. Pero today, it's second day. Tingnan natin ang gagawin natin ng lockdown for that whole 2 weeks or more. Hindi natin. So, let's go. So, mag-inom muna tayo ng luya. Medyo namamalat. Ano sila ng luya eh. Hindi ka nagluto? Walang nagluto. TikTok muna. Ooh, cinco every night. And on my I like your style. Ooh, you make. Hello mga loves. Ayan, mag-exercise ako. So, yan ang gagawin natin. Ayan, tapos na ako mag-exercise. Ito yung labas namin. Walang tao. Tingnan natin sa labas. Drink. Natin ang labas. Ayan. Dito, medyo mura ang isda. Yung galunggong, pwede ka magpatayo ng galunggong ay ng isda. Ayan o. Sobrang init naman eh. Ayun yung araw. Init. So, maya maya tuyo na to. Ayan o. Patuyo sila ng isda. Ayan, madami yan. So, ayan ang labas ng lockdown. Ayan o. Walang katao-tao. Sarado ang bakala. Lahat nakapark. Ibon lang ang nasa labas. I mean, kalapate. May kalapate sa labas. Yan. Kalapate lang nasa labas. Na-allowed sa labas. So, ayan ang lockdown. Lockdown Kuwait. Day 2. Ayan.
Ayan ang day 2 ng lockdown ng Kuwait. Walang tao, diba? O, ayan ang labas. Labas tayo ng building. Ayan. So, walang katao-tao. Ang ating yung mga tao, mga building dyan. Daming kalapati. Yan ang kalapati dito sa Kuwait. Dami, no? Dami nagliliparan. Yan. Tapos, ang pagkain lang namin, itlog. Nilagang itlog. Yan. Nilagang itlog lang ang aming pagkain. Tsaka kanin. Tipid match. Si Sope! Lockdown tayo, Sope! Yala. Tapos, yan, naglaba ako ng second batch na to. Nang laba ko. Nauna na yung mga damit ko, mga tuwalya na to. Tapos, marami pa tayong nalabhan. Siyempre, andito ang lahat. Andyan lang sila sa kani-kanilang kwarto. Andyan lang nakatambay. And ako, ang talat ko, ayan. Amoy isda. Tituklupin ko yung mga damit na nilabhan last day. Ayan. So, titiklopin natin para magamit natin yung mga hanger. Kasi hindi naman tayo karamihan ng hanger. Kaya, yan. So, nag-exercise pala ako na gamit ko ang tulog ko para diretso na. Ayan. Diretso na yung pagligo ko mamaya. Tapos, laban na rin. And, yun. Araw-araw tayo mag-exercise hanggang matapos ang lockdown. Tingnan natin kung mababawasan yung ating timbang at malumiit ang tiyan natin. We'll see ano mangyayari sa lockdown dito sa Kuwait. Almost 2 weeks or 3 weeks. Hindi natin masasabi pa. So, see you po mamaya. So, ayun ang mga labs. Tanghali na. Naligo na ako. Tapos na ang aking gawain. Pero may salang pa ako ng mga ba yun? Nilalabhan. Ayan. Kailangan din maligo, no? Kahit lockdown, kailangan nating maligo. Tapos, lunchtime na. Ulam namin ay bangus na sinigang. Kain tayo. Kain muna tayo. Tapos, magmamarathon na ako ng Korean. Na, ano lang, okra ang laman. Okra ang laman. Ayan, sinigang na bangus. May sili, katawan, tsaka okra. Kain tayo.